good morning po. Sa lahat po ng mga kabisdak natin dyan. Oh no! Sa buong Pilipinas ng mga bisdak dyan. At tayo ngayon ay may work tayo ngayon. Dahil linggo ngayon at wala tayong biyahe. May titirahin tayo ngayon. 3 ang titirahin din ngayon. Kukunin natin yung mga gamit natin para magandang morning po sa lahat dyan. At yan yung titirahin natin ngayon, yung 2. Tirahin natin yan kasi medyo tagas-tagas na mga buhok nila. Wala akong ingin. At sige na, samahan nyo ko. Tayo na mga kids, mga junakis. Let's go. Ikaw na kuya. Let's go na tayo, let's go. Okay, let's go! Ito pala yung ginagawa ko kahapon pagkatapos ko nagbiyahe. Yan, ay inanday akong kunting lalagyan ng mga gamit na medyo hindi na gamitin. At dito tayo magtitira ngayon. Dito natin titirahin yung 3 dyan. Ewan ko kung ano ba yung pagkatrabaho nito. Tulid ba? Parang may bawag Hindi ko napag-video kapot kasi maulan. Oh no! Ngayon natin mag-video kasi i-continue natin yung pagtatrabaho natin ngayon dito tapos ko magupit sa mga junakis ko. Yan yung isa yung titirahan ko muna kasi army cut na yung gusto niya. Ano, ready ka na? Ready na? Anong gusto mong gupit? 7-7? Akala ko army cut kasi mag-army ka. Ha? Army cut o 7-7? Maka upaw yung kalalabasan dyan. Kalbo. Payag ka, kalbo. Hindi. Army cut na lang. Army cut na lang. Sige. Upo ka na. Linti ka sa akin ngayon. Ikaw yung natitirahin ko. Guys, ito pala yung mga gamit ko, no. Ito, mamurahin lang to. Nabili ko lang to sa online. Kasi pag sa barber talaga tayo magpagupit, masyadong mahal na ngayon. Dito nga sa amin 60 na yung 60 na yung per head. Tapos pag mamalaking ulo, mga 80 na siguro. At ito na yung mga gagamitin natin, mga pangsukat natin sa haircut. At good luck sa'yo. Army cut, no? Mag-army ka ba? Kala ko mag-mekaniko ka. Mag-army ka pala? Ha? Army ka, mekaniko? Mekaniko? Uy, maglagay tayo ng maglagay tayo ng kapote. Kuma ka ng clip. Clip. Ano man? Sa clip? Oo. Kaya ko pag-army ka? Ha? Yung driver o mekaniko? Mekaniko? Mekaniko na driver? Ha? Ito, kahit dito gwapo, pagagapuhin ko to ngayon. Ha? Gapo ka dili? Gapo hindi?
Ha? Uy! Oh, yun yun. Wapo. Ito na yung army cat. Ito na yung simula ng army cat. Iwan ko ba kung army cat bang kalalabasan ito? Baka kalbo ang kalalabasan ito. Tingnan nyo guys. Medyo army cat na tingnan. Army cat na tingnan, no? Army cat. Army cat na ba yan? Na? Sige na yan. Ha? Army cat nga. Isa. Finished product na yun sa army cat. Ano naman din sa kasunod, no? Okay. Tingnan nga, dito. Isa. Ano wait, ang gupit mo? Ano ang gupit mo? Army cat ka? Ha? Army cat ka? Ha? Army cat? Army cat din sa'yo? Ha? Sige, army cat. Oh no! Ha? Sige, army cat mo lang. Army cat. Sibin? Sibin o army cat? Ha? Sibin bro, sibin. Guys, sibin ang gusto niya guys. Pag hindi kaya guys, kalbo to, kalbo. Habol naman. Habol na. Lagyan na natin ang paano? Oh no! Seven. At i-update ko lang kayo mamaya sa 77 sa kanyang request na 77 ha. Update ko lang kayo mamaya. Tapos ko lang maggupit sa mga junakis ko, no? Maliligo ako tapos tatapusin ko to yung trabaho ko dito. Sinimulan ko kahapon para matapos na. Oh no! Happy Sundays na yung lahat, no? Kalangit. At kung bago lang kayo sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit yung bell button para updated kayo sa mga update kong video. At yun lang po. Kita nyo ng kita ko. Yan ang mahal ko. At happy Sunday sa inyong lahat. At yun lang po at maraming salamat.